Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Maanang mimo niya mga imingat mo natin ang unat mo natin alat ni main inueme. Amot na mo ayon, alat mo na mga angaya ko mo na may imon. O ilam mo yan, art nilam mo yan ng panglak eh. Ay, maganda. Maraming salamat sa inyo po, kikiri mga kaibigan ha. Maraming salamat dahil magkata. Tugtugan ngayon, wala problema. Matugtugan natin dito. Sobra kata, mga raktakan ha. Tang! Kamusta naman, Tang? Yung mga tropa mo, yung organisasyon nyo, kamusta naman, Tang? Ay, so far, so good. Maayos naman eh. May balak nga kaming kita-kita siguro baka over this weekend para nang sa gayon magkamustahan din naman kasi baka yung iba baka hindi na magkamustahan baka bigla na lang pumanaw. Uy, tama. Lalo na yung may mga edad, palabasin nyo naman sila. Oo. Na mamit naman nila yung mga kaibigan nila habang nandito pa sila sa mundong ibabaw. Hindi kasi totoo naman, di ba? Di ba, Angkol? Sa totoo naman. Baka malay natin sa susunod na araw, sa susunod na linggo. Minamadali natin sila. Hindi, wag natin ikulong yung mga matatanda natin. Hayaan natin silang lumabas. Hayaan natin i-enjoy nila yung mga nalalabing panahon ng buhay nila. Hindi ko sasabihin na labing araw kasi parang tinaningan ko na eh. O ito, pag-usapan to natin mga kabisyo. Ito pong nasagap nating balita. Ang hindi raw pagpalit ng underwear. Oh no! Magdudulot ng hindi maganda. Alam mo na, Col. O ito po, ayon sa isang licensed skincare specialist na si Sarah Roberts, ang sabi niya, men and women risk skin irritation, rashes, or the worsening of the pre-existing conditions, kagaya ng eczema o psoriasis, when they rewear. Ibig sabihin, pag sinuot uli, yan yung sinasabi nating side A, side B. Pag inulit nilang sinuot ulit yung underwear nila, palagi without washing, na hindi nilalabhan. Dahil po yan sa friction and trap na moisture. And while underwear directed to men, may mga kagaya ko naman na ang suot ay hindi brief kundi boxer, kahit papano daw pwede daw suotin ng medyo mahaba-haba. Pero yung brief, kagaya ni Uncle Totoy, hindi pwede! Pero hindi din po dapat pwedeng maging dahilan yon na hindi ako magpapalit ng boxer. Oh, no. Tang, logican na natin to, Tang! Ay, sige, logican mo na para manimaho na! Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Ay, isa lang pong ibig sabihin nito. Bawal ang maging damak. In short, bawal ang maging dugyot. Basic po kasi yan, lalo na sa mga angkol na nagsusuot ng brief. Diba? Ano bang lesson natin dito? Dapat importante ang hygiene.
Hindi lang brief at panty ang papalitan araw-araw. Tang ano patang? Siyempre yung bra. Ayan sa mga kabisyo po natin we should take care of ourselves. Self-love po yung tawag dyan, di ba? Respect your body kasi again, hiram lang po natin yung buhay natin. At yung katawan po natin, tandaan po natin, ayon sa Biblia, it's a temple of God and we were bought at a price. At ang kapalit po ng buhay natin is ang buhay po ni Jesucristo. Kaya ingatan mo yung buhay mo, wag mong abusuhin Huwag kang palahubog. Oras natin, 7:34 on the clock. Wow, kanamit sang kanta. Bon Jovi, I'll be there for you. Sasakyan si Ka.